Okay guys, welcome to my channel, Off the Lip TV. Kanina nag-iisip ako kung saan ako pwedeng kumain. Hanggang sa nakita ko sa Facebook na open na ulit ang Kusina Luntian. Kaya bigla ako nagutom. Malapit lang siya dito. Pwede siyang lakarin at pwede lang ding motorin. Sobrang sarap doon, kaya ano pang hinihintay natin? Since malapit na tayo, mamaya na ulit, okay? Okay guys, pasok na tayo, no? Okay guys, dahil nandito na tayo, tatandaan nyo na kapag lalabas kayo ng bahay, wag na wag yung kakalimutan na dalhin ng inyong mask. Okay? Kasi number 1, mahuhuli kayo ng pulis. At number 2, baka mahawa kayo ng bahay. Hang loose lang lagi, hang loose. Ayun yung uling, oh, kakulay ko. Dahil nandito na rin nga tayo, umorder na tayo ng kakainin natin, okay? Dito guys, habang naghihintay kayo ng pagkain, pwede muna kayo manghuli ng isda. Okay guys, makikita nyo ang aking tito na nagtatad-tad ngayon dahil ako ang pinakaunang customer. Dapat masarap yan, tito, ha? Nino! To, hay, isang hay naman dyan. A few moments later, eventually, meanwhile, one eternity later. Dahil waiting tayo ngayon, wala tayong ibang gagawin kundi ang maghintay. Ito magkano yun? Yung wapang-wapang na lempo? 185. 185. Sa 185 lang, may wapang-wapang ka na. Napakaganda ng alon pero bawal magsap. Wala tayong magagawa! So guys, habang waiting tayo talaga at wala tayong magagawa kundi maghintay, panoorin na lang natin kung paano nila ginagawa. Okay, mate. At dahil nandito kami sa Kusina Luntian, may nakita akong isang demonyo. Ano ba? Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Si Ipod ang may gawa niya, no, nanay? Si Ipod nga may gawa niya! Kunin mo, Ipod! Alin na naman? Ay, no, babagsak yung helmet, ha? Mahalang helmet. Ikaw na helmet ka. Ang sakit mo sa ulo. Visit ka, muntik pa ka mahuli sa kahapon. Ha? Wala akong helmet. Wala rin ako lisensya. Bobo! Dahil mga takot sila sa camera, itututok ko pa sa pagmumukha nila. Kaya nga, subukan kita kay Kajan dyan, ha? Pag-iisip ka ulit ni Kajan dyan, ang tanga ka. Inipot ka na sa paling. Dahil kanina pa ako lakad ng lakad dito at pagod na ako, naghahanap muna ako na mag-comfort sa akin. At walang iba kundi ang Tun, tun, tun! Okay guys, dahil naboboring na ako, may nakita akong bata dito na kain ng kanyang kamay. At tatanungin ko siya. Pag nasagot mo, bibigyan kita ng 3. Unang tanong pa lang, ha? Pag nasagot mo, bibigyan kita ng 3. Oh. Diyan mo na agad. Oh. Una kang tanong. Sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Aldous. Apo! Aldous!
dahil dyan, bibigyan kita ng 3. Oh, sa'yo na. Ganun ako ka-generous, guys. Oh, visit ka Naalala niyo pa ba to, ha? Ito ang pinakamasarap dati na ice cream na tikman natin, ha? Pangalawang tanong. Okay? Wait lang. Bubunot lang ako ng pera kasi baka maubusan ako ng pera dito, okay? 100! Pag nasagot mo yung tanong ko. Ha? Halika rito. Magpakita ka sa camera at mahirap mag-vlog. Ha? Pangalawang tanong. Ha? Anong kulay ng 20 pesos? Ha? Anong kulay ng 20 pesos? A few moments later. Dahil di mo nasagot. Wala kang 100, okay? Safe. Safe tayo dyan. Wala tayong pambayad sa kakainin natin. Okay guys. Habang wala pa yung ating in-order na pagkain, eh wala tayong magagawa kundi maghintay. Basta waiting lang muna tayo. Ayan sine, mag-Mobile Legend, babaeng cancer. Ayos rank, epic. So guys, sa mga gusto mo makakita ng aking full face power generation with community facial officer. Okay guys, gusto niyo ba tanggalin ko yung mask ko? Okay, wait lang. Kasi baka mabigla kayo eh. Tatalikod muna ako ha. Wait lang. Ayan na guys, tatanggalin ko na siya ha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 O diba? Parang si Jungkook. Simula pa ako. Oo, Chime no ka na. Uki na na. Okay. Tinanggal ko muna yung mask ko kasi di na ako makapagsalita ng maayos. Okay? Then, bigote ko. Guys, kasi pag ako nagpagupit, tandaan nyo guys, kilala nyo ba si Daniel? Parang anino lang ako nun sa sobrang itim ko. Hirap na ako dito kakahintay at nagugutom na yata ako. Visit na yan. Ha? Ooh, yummy! At sobrang boring na nga, no? Gusto ko nang magpatato. Tignan nyo kung bagay sa akin to, ha? Namatay, guys. Namatay. Wait lang. Wait lang. Ito na, guys. Baliktad daw, baliktad. So, guys. Dahil sa kaingayan ko, dumarami na yung mga bata dito. Pero wala na akong ipamimigay. Meron lang akong trivia. Alam nyo ba nung bata pa kami, eh ito ang pinakauna naming ice cream. Uunahin muna namin maubos yung taas. Parang ganyan. Bago namin kainin yung laman or yung apa. At isang trivia pa guys, no? Alam nyo ba na yung tito ko na to, ang pinakamagaling gumawa ng burador nung kapanahunan niya, di ni sa baler? Di ba to? Talent. Back to basic tayo guys. Guys, sa mga susunod na video na gagawin ko, sisiguraduhin ko na mapapasaya ko kayong lahat. Okay guys, dahil naboboring na ako, inopen ko muna ang aking ML. So, maglaro muna tayo, okay? Sa mga gusto akong makasama sa ML, i-invite lang ako. Ito yung aking account. Nandito na yung pagkain na hinintay ko ng napakatagal. Pero, alam ko naman sulit to kaya, guys, bago ang lahat, kakain muna ako, okay? Kasi gutom na talaga ako kasi kanina pa ako naghihintay. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
するのもっともう戻れなくたって忘れ Okay guys, since eto na yung pagkain, nasa harapan ko na, eto na guys, kakain na ako, okay? Ngayon, panoodin niyo muna ako paano kumain at kumain na din muna kayo kung hindi pa kayo kumakain. Okay? Oh, hindi ko na mahintay. Sorry guys. Bilang Pilipino naman, okay, galangin naman natin yung pagkain natin, okay? Kaya mag-play muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain na ito. Okay, at bago tayo kumain, maghugas muna tayo ng kamay, di ba? Kasi Pinoy tayo, Brad. Okay guys, it's time to eat. Okay guys, magbabayad na tayo. Ito! Sarap! Bayad-bayad! Okay guys! At ngayon, pauwi na tayo. Okay, mag-ingat tayo sa pagdadrive at sana huwag na ako mag-cellphone, okay? Okay guys, tapos na tayo kumain at nandito ulit tayo sa pwesto natin kanina. Gusto ko lang ipaalala na huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking video. Sana ay masaya kayo sa aking mga pinaggagawa sa buhay. Yun lang at maraming salamat. Peace!